Ay, mati ano tong bulang gapo? Ayos ka. Daw bati ko, daog ko ng baraw to? Hindi, ang talisa yun to, yung nagdaog. Puter. Ang baraw mo, nakatama sa kaso. Boy, napatay sa pagkaulihi. Ay, di po. Target. Tsambatan ba ko, kaya si taya ko dito. Munga kabing baraw. 100,000 si taya ko. Pag pag sapol sa gilid, Igo ya? igo saya sa gilid, patay gidi ay. Dugo niya, kalabas niya. Puter gani. Arko, guyang po, no? O gani, tinamaan nga ni ko diri o. Puter nga band-aid ka na. Nang Surapo ka mangguro ay. may ano ko sabi mo pamangkot subong Ay, nang pili ko kahulam sang 1M. puter ka. Muna na galing imo iya. Hindi kay Sa baron kita og pangahoy ang tao. Kapangahoy na ta gani, ulman mo ko 1M, nultog ta ka kahoy karon. Di may butang ya. Tama. Wala na gid pang Mo na so perding manok mo. Nabaraw. Oy, wala tayo pang bakaluli kundi mangahoy na ta dek. Pakuluan mo gali. Wala ka man. Ma-shot ka mo karon. Medyo. Ma-shot ka mo. Kada kami to. Padung pwede mo. Ha? Tas ano? Ang barkada mo nga kwan ng ano bala ng Ano? Do mahilig na sa babae. Mahilig? Kata sa Gabis gid to ya. Mangita gid to sa babayi. Meron ka tong ano? Ay, Why? oo kaya kiga na misis na balan. Kasi may kilala ka kay irito ko tong barkada ko. Grabe. Paslok to ya sa babayi ya. Siguro ya, mawadaan bla na amo na ng batas. Tsura sa tuyo daw. Gwapo ka. Gwapo ka no. Nang gapo ya. ano mo din ano mo nang din si misis mo gali. Nagkwanto naglaka to ya sa merkado, nagbakal to ya sang Panakot. Damo na tong daan. Siguro. Nang daw ka pa mo ba? Ay, may aral na. May siya ganida. Sino? Sino? Ito mo man ang barkada mo nga hakon? Amo na sa? Daron na sa daya. Napanglingling sa babae, ho? Ay, ano da? May kato din si Nini, yung ako. Siya? Ha? Sino? Nini, nabaligot sa. Ang classmate mo sang elementary nga nagtai sa palda ya. Ang karas ko sang grade 1? Ay, amo na to. Ara sa da. Ay, sige. Di pa to, di. Tama. Meg, grabing sinila si Meg nanyang. Kagwapa siya. 44 ang size. Puti. Dako matil nga bayi man. Puti-puti ya legs. Iya boobs daw da. Lantaw. Mas medyo gila sila mitara. Mas medyo na. Iya, classmate yun. Hindi ka may batch siya. Hindi ko na. Pa man? Mati ano da? Dugay pa? Mati ano? Ha? Dulong ang bayi. Dulong. Nang, kuya, bisuga. Wala suga? Manawag ta. Makulit ka ta. Amo. Dulong. Ito. Tabi. Ispati. Gago ma. Sorry lang. Kagwapa kayo iyan, no? Gwapa siya yan, no? Ang na yung tsura, gusto ko tsura nga gwapa. Doon namin si Bago. Doon namin bilapukpukan tayo ng tao. Sino? Hospital Lord? Ay, Diyan lang ng buhay mo. Mike. Kagwapa ka si mo. Ba si mo? Noy, Binoy. Ay, Gagaan. Gwapa. Itom. Gwapa hun. Okay lang ito. Pero itlog. May itlog ka? Luya. Itlog na po ito. Itom. Luya. Ga, paligo ka na? Karo ka pa sa papada. Oo. Wala. Karo ka pa daw. Nang liging kuha kaming andra, oh. Paligo mo ito pinakida pa po taga. Matakod kami datali pintana. Ay, kinampa mo kuya. Kay maligo ka, wala mo ginalakan, maligo ka na. Wala pa kita mo, wala pa bintana, maligo ka na da. Hindi kami
kami nga go, brother eh. Ilang... Brother, mga tools yun. Pare, oh. Gusto takbo na sila. Tama na. Ay, namulot lang kayo ba to? Murot pa to. Ano Murot may pa to. pagpag sa ulo mo? Parang na papakpok sa ulo mo. Grabe ka mo sa Ay, akin. ay, ba't ako sa ligi? Pero... Wala, pwede ka naman daya kapaligo. Bakit ko kami pag-imay? Ikaw lang nang wala kami. Oh, sige, ligo na da. Ligo na. Hindi. Hindi ah. Amo na yung tsura, mga lingling. Oo, gani. Grabe mo sa akin. Sige na, paligo na da. Sige na. Malakat kami, malakat. Lakat kami. Ligo, don't mind. Nagkuha ka mo mga bastos. Run.